Tungkol po ito sa ICC. Op, saglit lang. Mga OTAP supporters, walang iyakan. Ha? Uh, siguro tatagal to ng 10 hanggang 12 minuto. Kung kayo, ay eh, mga OTAP supporter dyan, pwede kayong mag-comment. O, babasahin namin. Ipakita ninyo ang inyong katangahan <laughs> dyan sa comment section. oh mga kababayan, ang ICC. No? Ito po ay eh, usaping Pangulong. Dating Pangulong Duterte, Bungo um de la Rosa o oh, sino pa kung sino pa ang dadagdag dyan? mga kababayan usaping ICC no kasi nga di ba um tungkol po sa ICC sabi nila oh ang Pilipinas wala na yan hindi naman kasama na yan sa ICC sa International Criminal Court so hindi maaresto si dating pangulong Duterte unang-una kung hindi ako nagkakamali 2011 or 2012 kasapi tayo tapos bumaklas tayo kung hindi ako nagkakamali 2019 mga kababayan. Noong panahon na yon, from 16 to 19, ibig sabihin, pasok pa tayo sa ICC at mga bossing. oh, mga siguro late 2019, doon po bumaklas ang dating Pangulong Duterte no? o ang Pilipinas sa ICC dahil bakit ho? Kasi ang presidente natin noon ang iimbestigahan. Kaya, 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 nga sabi lang, eh hindi naman pwede yun. Porkit ikaw ang iimbestigahan eh, aalis na tayo. Um, hindi na hindi na kayo sasali sa amin. Ano po? So ngayon, ang usap-usapan po, Interpol, no? Interpol ang maghuhuli sa uh, kay da kay la dating Pangulong Duterte. O Interpol ang magse ng warrant of arrest kay dating Pangulong Duterte, kay Bungo, kay uh, Bato de la Rosa at kung sino pa yung mga kasama diyan, ano? So ipinaliwanag po ito mga kababayan, ng abogada na si Christina Conte. Alam nyo naman po ang connection ni Atty. Christina Conte, mga bossing sa ICC. So ang explain niya dito, PNP pa din ang huhuli talaga no? sa international, as ah, sa interna kay dating Pangulong Duterte, kay Bungo, kay Bato de la Rosa, PNP. At lalo na nga po, tama yung sinabi natin, na kapag ka ang ICC ay nakiusap sa International Police o Interpol na hulihin, kokonekta sila with the PNP at PNP po ang magsiserve ng warrant to pares sa kanila, mga kababayan. May napansin ba kayo? Nitong mga nakaraang buwan, ano po, ni kaya po pala yata nililinis na ang Philippine National Police o ang ating pambansang kapulisan ito po ah, mga kababayan, kumbaga, um, nakikita ko lang po, opinion ko po lang to, baka ganito yung mangyari, mga bossing, no? Baka ganito po ang mangyari, na kaya nililinis yung PNP o ang ating pambansang kapulisan, eh para kapag ka isinerve yung warrant of arrest, eh wala nang yung mga ano, yung mga makukulit na pulis daw po sa Dabaw. ba diba? Una, ilan? 40. O, oh, pinalitan. Lalong nag ano, lalong nagalit si si sino ba yung mayor nila diyan? Si Baste. Lalong nagalit si Baste. O di mga hepe naman. Mga kababayan, kung sakali na iserve sa kanila, mga bossing, oh, kung sakali na iserve sa kanila yung warrant to pares, kung nasa Davao sila, nako lagot lalo, no? Nakita nyo po yung ginagawa o yung uh, ginagawa ng PNP po, talagang masigasig po nilang Um, hinahanap si Kibuloy. Eh siguro po kung yung mga nakaupo na mga PNP dyan, ang maghahanap kay Kibuloy, baka ang balita lang po namin, pumasok po kami doon, wala po kami nakita. Pumasok po kami doon, wala po kami nakita. oh. Baka ganun din ang maging um, siste, no? Nung mga dating PNP kapag ka nag-serve ng warrant of arrest. Sabi ni Super Ninja, September is coming! Excited to see ICC at eto pa ho mga kababayan base po di ba nga hindi kabilang o hindi nakasapi yun yung pilit nilang paulit-ulit, hindi nakasapi ang Pilipinas sa International Criminal Court, eto po ang nilinaw ni Atty. Uh, Christina Conti no? isa man ba in, uh, ilan ba 114, 112, 120 na bansa ang kasapi doon sa International Criminal Court isa lang daw po Isang bansa lang ang mag-request sa Interpol, no? Nahulihin. Ipa-aresto i ang warrant of arrest ni Digong, ni Bato, ni Bungo Eh makikipag-ugnayan po 'yan sa Pilipinas, mga kababayan. Isa lang daw po doon sa mga bansa nakasapi sa ICC ang mag-request ng um, pag-aresto, pag-serve ng warranto pares dito sa mga nabanggit na pangalan ay eh, mga kababayan. Dadakmain daw po yan. Dadakmain pa din po yan, mga bossing. Pinapanood ko kagabi eh. Yung interview ni Atty. Christina Conti eh. No? Kaya si Bato, nakikita natin mga bossing, medyo ano na, no? wala na, aligaga na ho si Sen. Bato dela la Rosa eh. Kaya kung ano-ano ng hearing yung mga pinaggagawa eh. Oh. Pero meron na naman tayong hinihintay na hearing ni Bato na alam naman natin sa umpisa pa lang magsasayang ng arep ng anto ng bayan, no? Bakit tu natin nasasabi? Yun? Hindi naman ho ibinubulsa ni Bato, no? Ngunit subalit, yung mga pahiring-hiring nila na walang kakwenta-kwenta mga bossing, gumagamit ho ng pera ng bayan 'yan. Yung mga pagpapakain doon sa loob ng um, Senado, yung mga tao na ipinapatawag nila na nasasayang ang oras. Mm. Lahat 'po 'yan, mga bossing. Tapos ano lang po ang maririnig natin? Eh naging excessive daw ang paggamit ng kapulisan doon sa KOJC o Kojic na tinatawag natin. Samantalang nakikita ho natin doon, kasalanan din ng mga vlogger nila 'yan eh. No? Kasalanan ng mga vlogger nila 'yan, mga kababayan. Bakit 'to? Eh pinapakita nila eh live oh. Yung mga katotohanan. Kaya lang, yung mga ganito po, s'yempre, iniiwas na po nila. Oh Yung mga ganyan, mga bossing, iniiwas na nila yung camera nila sa mga ganyan. 'Di ba? Hindi na nila ipinapakita ng mga vlogger. Oh, yung mga ganyan oh, oh. Oh, sino po 'yan? Yung mga kapulisan po. Biro mo dahon ng um, KOJC ha, sa loob ng puno. Ah, sa loob ng puno. Sabi ng mga vlogger, bangag to si Mark kung ano-ano sinasabi. Ayan po, yung dahon po ng puno sa loob ng Kojic compound, pinupulot po nila para maging malinis yung kapaligiran. Eh, ano yung sinasabi ng mga um, Kojic na nagkakalat ang ating mga kapulisan? Eh ito ang mga katotohanan ho. Oh. Oh. O, oh, di ba? tinanggal ko na lang ha yung uh, yung background music kasi may background diyan eh ayan oh. tinanggal na lang ho natin yung background oh bakit ganyan naglilinis naman pala yung mga kapulisan kung ano-ano yung mga ibinabalita ninyo hindi ba ayaw ng SM na yan mga kababayan oh Oh, di ho ba?